Taga din kami ka? Alright, welcome to Ilonggo TV, no? Alright, taga Isla Higante. Basta taga Isla Higante. Alright. Hindi ka na magpapirti ang mga taga Isla Higante. Gwapa ba? Hindi, wow. Pwede na kasay mo. Sana all. Ang mga gwapahon na kag mga gwapuhan ari ako din mga gwapo. Ay, mga gwapa. Tagali si Ilonggo TV. Kagari mo si Pre Roel, classmate ko, di ba? Ang gwapo-gwapo sa ngabong. Okay, ang gwapo. Shout out kila sa mga taga-abong na kag mga taga-Brasco sa Carles, ang mga taga-Lilo, alright, no, di ba? Mapictorial na kita, dali na. Wapo! Gapagwapa sa inyo ay Ilonggo TV, alright? What? Ano? Oh, shut up. Ako gali sa Ilonggo TV, ano? Follow lang kag-share sa ako ng mga video. Ay, maaaring gapagwapo ko nga, ano? Mark, sino ang umulmin? Pangalan mo, idol? Junson, taga din ganit. May migo. Pwede nga. Anong magagawa? Laging natutunan. Basta Isla Higante. Isla Higante. Ang gwapo sa Isla Higante. Basta taga Isla Higante. Gwapo. Alright, diba? Sino pangalan mo din? Molina. Molina, taga din ka rin? Taga Bulacan niya. Basta taga Bulacan niya. Pamakotog siya kung sinong pangalan niya. Si Arnel Abiana. Alright. Taga din ka rin, Arnel? Taga Bitoon. Taga Bitoon. Shoutout kayo sa mga taga Bitoon, no? May miga ka na? Yara. Wala sa iyo. Hindi, wow. Sorry. Sorry kita. Basta taga Bitoon. Wapo. Alright, diba? Ang mga mga taga Bitoon. Taga din ka rin, pre? Ang gamay-gamay na ako nga. What? Taga Abong Carles. Alright, ang gwapo sa Abong Carles. Ready si... Sino nga rin pangalan? Alright, si Roel. Alright. Si Roel, basta taga-abong. Wow. Alright. Thank you. Sino pangalan, idol? Welcome to Ilonggo TV, kaya no? Alright, sino pangalan? Taga din? Higante ka, shoutout tuloy sa mga taga-Higante. Ari, pagkano taga-Higante. Basta taga-Higante. Alright, thank you, idol. Daw kagwapo, ginaw. Taga din, idol. Taga din. Higante. Taga-Higante. Magalit mo dito mga taga-Higante, no? Basta mga taga-Higante, kung mga gwapuhon, gina yan. Hindi kayo magpapirte ang mga taga-Higante. Alright, di ba? Sinong pangalan, idol? Kimbert. Alright, gwapuhon sa Higante man, Kimbert. Basta taga-Higante. Gwapo. Alright, di ba? Thank you, idol. Thank you. Makita kita sa spotted ko pa, no? Alright, idol. Good morning. Welcome to Ilonggo TV, gali. Taga din. Tagalutod-lutod ba? Tagalutod-lutod gali. Di ba? Kita yun naman mga Ilonggos ko pa. May migo.
Hindi na pwede ah. Hindi na pwede ah. O, diba? Ikot siya. Kasi nung palayaw, idol, anong pangalan? Ha? What? Raydan. Basta tagalutod-lutod. Alright. Welcome to Ilong's TV, no? Basta tagalutod-lutod. Alright, diba? Idol! Ano lang yun? Alright, pwede ka na pagkadala. In love na ako, in love na sa'yo. Welcome to Ilong's TV, no? Sino pangalan mo ganyan, Idol? Gangster. Gangster, galing, no? Anong horse? Tumotive. Tumotive. Taga din? Pilar. Taga Pilar. Mga taga Pilar Kapista, no? Shoutout sa inyo, tanan. Basta taga Pilar. Alright, diba? Hello, Idol. Good morning. Sinong pangalan? Vincent. Vincent. Taga din? Taga Kapilaw Grande? Grande o Kapilaw Grande? Alright, diba? What? Baway. Pwede akong ganun. Anong magagawa? Laging natutulala. Tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Basta taga Kapilaw. Sana all. Oh, cute. Thank you. Taga din ka, Idol? Taga Suwa. Oh, taga Suwa, no? Shoutout kayo sa mga taga Suwa. Sino yung palayaw? Hoy! Welcome to Ilong's TV, ganun, no? Basta taga Suwa. Ito, basta taga Suwa. Interview ko rin yung taga Buribato. Ano? Ay, Lodi. Ay, Ayaw na mo interview on? gamay sa imo ba? On? Gamay sa imo? Pero cute lang. Amiga. Wala pa, single pa ko. Pwede nga ako. Hindi, strict parents ko. Hindi, wow. Sana all. Lamok mo na yung Sige, pakis na lang. hindi na. Masira ang beauty ko, alright, no? Gwapo, sa din galing, Idol? Sa taga Barangay Madanlog, si Chumare ba to? Grabe. What? Tulog niya, ka dyan, hindi ko na mabala na. Japan, third floor na lang. Korea ba to? Ano ka rin? Nog-nog na lang gali. Nog daw? Alright. Taga Sanjo, maroon mo? Oo, taga Sanjo. Aray na lang Basta taga Sanjo. Wapo ah. Alright, diba? May nega ko mo taga Sanjo. Paring mapon. No? Idol, sino pangalan? Si Raul. Raul na kamian ko na sa ibang mga talaga. Raul. Ayaw ko. May miga ka na? Wala. Wala pa? Naya. Halukat ang karon. Wala pa. Oh, ano ba? Ang gwapon, taga di ka ganyan, Idol? Estancia. Alright, basta taga sa siya. Law-law. Paano masabi? Ano pangalan mo? Ha? Junjun. Welcome to Ilong's TV, kaya. Taga din? Taga din ikaw? Taga Balasan. Taga Balasan. Basta taga Balasan? Wow, ay! Paano masabi? Galing! Kamala kayo ng mga kayo sa uniform. Teka.